Okay, pack up na guys, pack up. Tapos na tayong mag-lunch kaya tuloy ulit. Rock and roll again guys. Okay. Hoy! No. Ayos bisik. Bisik. Ito si Sir Joey. Ayos. Nako, may sumabit na baging. Dito na tayo guys, medyo mahirap ng konti. Ito na yung mga technical. Konti lang. Medyo pa lang to, medyo pa lang. Tahimik lang si Sir Joey pero alam na. Alam na dis. Ano? Ang mas mahirap yan. Ang hirap ka mo. Ilang beses. Makagsi na ata sir. Ay bro. Kuwan lang, pa baribar. Yung yun. Basic naman. Okay, hindi natin makukuha sa isang liko lang. Okay, pwede na yan. Diretso. Yun. Yan, off-road is real. Oh. Oh, datoy kami kuan, datoy kami paktatan. Medyo mas mahaba ng konti guys, Pajero. Tapos yung Hilux mas mahaba pa. Kaya tignan natin.
Yun oh. Uy, nagwili pa. Muntik nang mag-uno ah. Kailangan natin ng spotter kasi mas mahaba to Hilux eh. Mahaba kasi. Oops. Nako, masubrahan. Tama na. Yan. Mahulog yan. Oops. Bawi. Diretso lang, sir. Dapat paunti-unti para mapunta yung likod doon sana. Mahaba kasi ito eh. Okay, sige. Parang pwede na. Oops! Bawi. Okay. Yan, kuha na yan. Nako. Oh, diretso. Okay, diretso. Kaya na. Sige, kaya. Ay sus. Sobra. Balik. Kanan. Oh, yan. Sige. Dito na. Uy. Okay pa. Oh, yan, diretso lang, sir. Sige, builo. Sige, diretso. Yun. Kahit wala nang spotter yan. Kahit walang spotter yan. Basic lang. Ah, dito. Magpark ka dito. Oh, sige, pwede dito. Ingat lang. Oh, kina. Kayan. Oh, tira. Uy. Dito muna ako tali, diyan pa yan. Basic naman. Pakita yung daan eh. Ito na naman tayo ulit. Dito tayo sa Atras Abante portion. Uy. Ayos. Uy. Okay, kanan. Ito na. Paunti-unti lang sir ah. Oops. Okay, diretso na. Kaya yan. O yan, sige. Okay, pasok. Medyo mahaba kasi yung Hilux guys, kaya ito nabibitin. Kasi ano, di pa sila may sitwasyon daw sa harap.
Dito ka sir, sa kabila. Oh. Lagyan mo ng suspense sir ah. Lagyan mo ng suspense. Oh yan. Power. Oh sige pa, sige pa. Wala. Malayo. Dito na tayo, malapit na tayo sa Lumboy. Dito na tayo sa tinatawag naming Paktat. Diyan sa taas may kon dyan, malaking hukay. Na wash out yung kalsada guys. Basic lang nito kasi maigsi. Basic lang ng mga maigsi. Ang pinakamahaba natin yung Hilux eh. Ay ako na pala. Kaya na yan. Wala namang problema kasi walang bangin. Oh, walang bangin. Mababaw lang. Walang bangin dito. Mababaw lang. Kahit dito diretso okay lang. Kaya yan. Ay, kaya. Kaya niya, maigsi lang. Okay, sige. Oh, kabig na. Okay. Oh, yan na si Master. Hey. Kabig na. Kaya yan, kaya. Okay, sige, pasok. Ayos. Okay, sige. Op. Matinag. Sige sir, maski di mo natingnan. Kaya naman, sakto. Ayos. Dito na tayo sa pinakamahirap na portion. Dito na tayo matatagalan. Ay, jero ang jacket sinan. Jay. Illegal aid. Han ko istimaran na to. Ada sinar sa diga. Baga kanya na pang ko kinatongtong. So ito na guys yung mahirap. Ito na. Don't worry, alas 2 pa lang. Wala pang alas 5. Paano muna i-stretch mo muna bago ka Ano yun? Parang TikTok ata yan ah. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys daw. ilang kilometro pa? Mga isa na lang. Siguro, di sure. Lumipas na ang 2 oras. Pasok na yung kan, bitara. Hey, bante. 2 hours, mahigit. Sa wakas. Pero not totally pulido yung pagkakaayos namin. Pero subukan ni Sir Jasper. Listen sir. Uy. Okay, kabig. Okay. Yan. Mga narigat dito yung mga. Uy. Yung magaling na spotter.
lang, si Sir Marso sigurado ang experienceado dyan. Dapat makuha nito. Oo. Malalim talaga kasi. Oh, para lampas dibdib yung lalim, guys. Mahirap din. Extreme talaga, extreme. Nga to na eh. Kamkamali no masigig ti jay ah. Aguyas di bakrang. Oy, wag ka, made. Mataas yan. Pagdating mo dito, tumba na. Tama yung kanina, tama yun. Tumagilid na. Oy, oy. Oy. Wala na. Atras mo, sir. Hop, sobra na. Sobrang kabig. Atras sa bante. Yan. Yo. Tinag. Sige, maayos din yan, katagalan. Atras sa bante. Oo. Sobra. Okay yan, yan. Paunti-unti. Tingnan mo, umabante. Pwede sana kung akit dyan, papatong dyan. Okay. Ito yung team ng Manawag, Binalunan, Dagupan. Ito pa lang yung kwan. Ito pa lang yung unang nakatagos dito ng 4x4, guys. Yan. So, sa mga kaibigan natin dyan na nag-off-road din, tulad nila Sir Joey, Sir Jasper, oh, dito na. May bagong playground tayo dito, guys. Saka yung mga nag-off-road din sa Norte, yung mga kaibigan natin sa Norte. Oh, shout out daw sa inyo. Nanyayahan kayo ng mga team Manawag, team Dagupan at team Binalunan para subukan din itong 4x4 trail dito sa Pangasinan to Benguet. Yan. Yan na yung ulan, guys, oh. Sus, Ginoo. Nagbabadya yung ulan. Awan, silupin mo. Ang importante, walang bangin. Oh, umuulan na, guys. Yan na. Umpisa ng pagbuhos ng ulan. Diretso, diretso. Diretso mo. Sige, kayaan, kaya. Diretso. Yan, yan. Okay, sige.
Nahulog dito. Dapat dito kunti no. Hindi na ang nasurot aja gamin. Op. Atakwam. Yan. Atras. Passenger. Atras, passenger. Sige, sagat to. Sige. Ano 'yon? Ano 'yon? Parang may Diretso lang. Diretso mo na bilang. Tara. wala na, tumagilid na eh. Hey. Nahulog kasi dito eh. Pero pag nakarating dito, okay na sana. Oh, sa dati doon. Ganda yung ulan. Reset. Yun. Uy. Dito. Oh, diretso. Kapit mo pasit ito pa. Kabig mo basit dito eh. Kapit mo pasit lang. Oh, basit lang. Mangin. Kay mangot. Mangot ti Clutch. Wala. Umapatak na yung ulan. Nakaw. Imangot nga pa suji clutch. Sige, kunti lang. Basit lang. Tama na. Sige. Aw, nako, tumagilid na naman. Ito na yung hinahanap. Yung mga nagpupuro by 4. Yan na, so palakas yung buhos ng ulan guys. Yan. Sa dugan eh, may kabin Sus. na ganata, mapalinan. Makadanon kumain ganatan eh, bukol na ata. Lusutin. Kabinsana to. Certo. Ano na, ito ang mga sumasabit to. Dito kasi, dito nahuhulog eh. Banda rito. Anong oras na? Alas 4 na. Uy, pilit sa likod na bitin. Ayun, pasok. Ayos. Power. Maangot yung clutch. Ayos. Uy. Ayos. Bisik. Kita Master Apo. Bisik lang. Nya aja sumarono. Ah, samurai. Ayos ah. Kagpaklag ay siro. Mukay kagpaklabi siro. Hindi ka video. Guys, dito daga magapurang natin. Lalo nugul-gulaw. Uy. Woo. Matin na gata. Yun.
Uhu. Sige, sabay, sabay. Ando dun sa... Yung mga dun. Nilagay mo dun sa ganun. Ayan yan. Nakawalan. Dinagan. Saan? Cellphone mo? Adi no nga. Sino? Nandiyan ikaw. Cellphone. Tawagan mo. Tawagan mo. Mark, Nakaw. Baka nagabura na, hindi cellphone. At least kasangatan. Miss Batang si Doktor ngayon. Talagang nahulog siya sa butas. Kasi malalim itong fan, daanan ng motor. Yun. Yan, si Doktor ngayon. Ay, nahulog pati. Uy. Mhm. May mo to. Nilalabas. Dapat may Matinag. Nalaplapat ko matoy. Ni Ajay ko. Ayun. Side mirror. yung pagdero ni Doc guys. Sige, maminsan pa eh. Hindi pilit umahon. Kaganapan si Barrio may. Baryumi nga banbantay. Di ka banbantayan. Oh. Hindi na to Pangasinan, Binggit na. Papunta lang, papuntang Pangasinan. Berukam. Ayos. Si Doc again. Oh, yung maangat pa yung sa walang harap. kando na tao. Maangat pa sa harap. Wala, nahulog na naman. Nahulog na naman siya. Pati niya kayo kayong ano? Uy. Uy. Wala po, matutumba ka lang sa ano. Hindi. Kinakaunter niya eh. Kailangan ibalik niya. Ibalik niya. Kasi kinakaunter niya. Hirap yung ganon. Tutumba yun. Ay, sabihin niya na. Diretso lang. Tignan mo, hindi niya. Hindi, no. Diretso lang. Sige, hayaan nyo isa lang mag-stop para hindi siya makonfuse. Oh. Yan. Pasaw niya, ibabalik. Kanan, driver, pasok. Driver. Yun. Dalis ka na yan. Uy. Doon, sakyan yun sa kabila. Sakyan yun, may sasakay sana doon. Sakyan na natin. Oh, sakyan na. Sa kabila. Okay, may wins naman tayo guys. Shit. Ayos. Woo! Passenger.
Sino? Anan? Sino po? Ayan. Hey! Ihim mo. Nako. Sugat si Doc. Yung sa salamin. First aid. First aid. Yung kwan dyan, may Kanina first aid. kasi in-extend niya yung kamay niya. Si Doc, nasugat. Hindi, sa salamin. Tingnan mo sir kung kwan, malalim. Ay, tusok konti lang. Balat? Oo, konti lang. Albularyo pang. Konti lang sir. Doon sa may kwan, bintana. Doon yung nabasag na salamin sa driver side guys. Ito, gamot sa ano? Yan, sugat. Kaya pa. Kaya dalawa nag-i-spa. Malito sa santitigil na. Dapat yan lang, konti-konti. Malilito siya ba eh? Isa Kaya lang. mo na lang yung isa. Pagagalitan ka dyan, sige, hindi ka pa sasahurin. Oo. Talagang dada. Garanta mo ah. Kanan. Urang tarik tali, urang tarik. Tapos ay, yun mo ay pagpaksala urang tarik. Ayos ah. Ganyan lang. Smooth. Dada. Ang smooth. Driver! Wins na yan! Yan na, ang wins talaga! Yan ang wins! Oh, kita mo? Ang smooth naman. Smooth na smooth. Kailangan natin ng winch para sigurado. Oops, dito na lang. Baba mo. Ganyan. Okay. Sige. Alis kayo dyan. Uy, mabubunot. Ops, ops. Wala na, bumigay na yung kahoy. Uy. Ops. Mas mabigat yung kwan. Kaya naman pala. Hindi na kailangan ng winch. Binunot lang yung kahoy. Nabunot lang yung kahoy. Hop, sobra. Sobra. Yan. Dito po, dito. Driver side. Okay, kayo nang bahala ta. Sige, sige. Pilo, pilo. Oh, pilo. Dito lang. Dito. Dito. Dito, dito. Basic lang yan siguro. Oh. Ang ganda ng arangkada, oh, parang wala lang. Oh. Oy, ba yung kabig? Oh. Kita nyo? Anak ng napakadali. Oh, idol. Oy. Oy. Idol. Paano na? Sige, sige lang, sige lang. Sige lang. Pag umangat. Okay, up. Oh, Passenger. Up. Okay, up. Aparte mo, mahuhulog ka rito. Pati mo makunti. Mahuhulog up.
Tacho mo. Passenger ah. Passenger. Sobra. Tuloy. Yan na. Mamaya na. Sige, mamaya na lang. Abanti muna. Babante mo muna sila. Okay. Up. Okay. Good. Ayan yung picture. Naka-flex. Yeah. Picture. Ayos ah. Picture. Flex. Ano? Naalala ko si Sir Carlo ah. Oh. Tangina naka-handbrake din pala ako. Nakaw. Pati sa likod naka-flex oh. Ayos ah. Doon ka sir, picture ka doon. Basil ko niya talaga naka-cross ayo. Naka-flex. Oh. Yan ang flex. Yan ang flex. Ganyan ang flex talaga na left and right. Left and right. Ayos. Yung body niya tuwid. So, punta tayo sa taas guys. Hoy! No. Ano yun? Parang may tumama doon. Doon na lang sa gilid, mas maganda. Nako. Last time, bearing din. Bearing sa yung front drive niya. Likod ba? Last time din nung kung kami, ganyan din. Bearing doon sa may harap, yung axle, Yung dati harap. yung parang yung ano, velocity. Yung gumaganon. Sa harap mo. Yung baga, Dali na. Tala. Kaya. Nasaan? Getsingog. Doon sa baba. Yan sa baba. Ha? Ay? Kaya na ata siguro. Basta jipon. Ayun. Pocket din. Uy. Hops. Ako. Okay, next. Suzuki Samurai. Yun o. Yun o. Mahirap ba? Wala nung mahirap dun eh. Yun o. Basic. Sir, yulin mo di ba? Laba tray. Nice sauce. Dili kids. Patag. Kaya yan. Oh. Oh, ha? Nice one, sir. Ayos.
Wala naman palang sinabi itong trail site na to. Okay, diretso lang po. Straight side. Oh, So sa mga hindi nakaalam guys, dito yung dinadaanan ng mga motor noon. Dito nagtitrail yung mga kasamaan natin. Noon motor, ngayon 4 wheels na. Ayos. Ayos. Thank you. Thank you. Ayos. Sa spotter to. Ang galing ng mga spotter ah. Pag na-edit ko to sir, abangan na lang sa YouTube. Sige, sige. YouTube channel. Nilalike ko. Okay. Thank you. Pero mahirap ngayon, parating na yung ulan. Kanina bagyang huminto yung ulan guys, pero eto na naman ulit yung ulan. Mukhang malakas. So far okay na yung daan. Pero basic na yung daan. Okay na. Ulan na. Pwede kayo trail mo ano? So sa mga bago pa lang sa ating channel, sana wag mong kalimutang mag-subscribe guys. Guys, di na tayo makapag-video. Kasi yan na yung malakas na buhos ng ulan. Okay, maraming salamat guys sa pananatili mo sa ating channel. Ayan, uy. Oops. So sa mga bago pa sa ating channel, sana magawa mo mag-subscribe at comment lang po tayo ng naayon sa video natin. At bigyan mo rin ako ng isang thumbs up. Yun. Okay. So let's go. Let's go. So paalam na sa aking channel guys. Next ulit, parating na yung ulan, di na tayo makapag-video. Kunin ko na yung motor ko, diyan sa baba, iniwan ko. Ayos! Akala nyo mapapatras niyo ako sa daan nyo? Hindi, babalikan ko to, the best. Master na! Ito yung unang nakatagos dito! Team Manawag! Yehey! Team Manawag, mayroong taga Binalunan at taga Tagupan. Pero ito yung ito yung trail master eh. Sir Jasper Galigues. Daming bato sa gitna. Kaya yan. So nalpas, natagos mo lang. Okay, so sign off na tayo. Alam guys, pananatili mo sa channel natin. So bye bye.